mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello. Nabuntis ng boyfriend ko ang kaibigan ko. Hi DJ Rocky at Titan Jello. I'm a fan of your radio station since I was 14 years old. And now I'm 22. I'm still watching your videos on YouTube. Pero syempre, nakikinig pa rin naman ako ng radyo. And here I am. Gusto ko lang ibahagi ang kwento ng aking buhay. Itago nyo na lang ako sa pangalang Nela. At ito, ang aking secret file. I was 14 years old when I met a guy. Itago na lang natin siya sa pangalang Aldrin. DJ Rocky at DJ Jello, hindi ko siya type noon dahil malayo ang agwat ng edad namin. That time, 21 years old na siya. Kaibigan siya ng pinsan ko kaya kami nagkakilala. Parang kuya ko na siya. Kaya tinatawag ko siyang kuya. Malaki rin naman kasi ang age gap namin ng pinsan ko, kaya yun na rin ang tawag ko sa kanya. At dahil nga close sila ng pinsan ko, araw-araw siyang bumibisita sa bahay ng pinsan ko. Nakalilipat lang noon malapit sa amin. Kaya naging close din kami. Kapag may inuman ng mga pinsan ko, naroon siya. Nakikibonding. Hanggang sa naging malapit kami. Dahan-dahan, na-develop ang feelings namin sa isa't isa. May mga small talk. Lalo na't pinapupunta ako ng asawa ng pinsan ko para bantayan ang pamangkin ko. Natataon na nandun siya palagi. Fast forward, hiningi niya ang Facebook account ko at formal na nanligaw sa akin. Mahigit na 6 na buwan siyang nanligaw. Hindi naging madali ang panliligaw niya dahil hindi pa ako pwedeng magkaroon ng boyfriend. Kaya noong sinagot ko siya, Feb 24, 2019 to be exact, itinago namin ang relasyon namin. Walang kahit sinong nakakaalam. Kahit ang pinsan ko walang alam. Nagtagal ang relasyon namin, DJ Rocky at DJ Jello. Tinatago namin ang pagde-date namin sa labas. Pumupunta ako sa kanila. Umabot ang relasyon namin ng higit 2 taon. At dahil ako'y naniniwala sa marriage before sex, nanindigan ako doon. At sinabi ko sa kanya yun. Bago ko pa siya sinagot. Hindi ako sang-ayon sa tinatawag nilang premarital sex. Then dumating ang bagyong Odette. December 24, 2021. Sa kasagsagan ng bagyo, walang kuryente.
Pumunta ako sa kanila para kunin ang regalo ng mommy niya para sa akin. May sarili silang generator. Nagpahinga muna ako sa kwarto ni Aldrin. Hanggang sa niyaya niya ako. Ewan ko ba kung anong pumasok sa isip ko. At napa-oo niya ako. May nangyari nung araw na iyon. Besperas ng Pasko. Yung akala kong mapaninindigan ko na marriage before sex, hindi nangyari. Kaya ang nasa isip ko na lang, matapos namin gawin yun, Christmas gift na lang siguro yun. At yun din naman ang sinabi niya. Christmas gift daw yun sa kanya. At ako as a whole ay isang napakagandang regalo sa Pasko. Ako naman, DJ Rocky at DJ Jello, merong pagsisising naramdaman. Bakit ako nadala? Pero tapos na ang pangyayari. Wala na akong choice kundi magdasal na lang na wala sanang mabuo. Fast forward. Akala ko yun na ang unang beses at huli naming gagawin yung bagay na yun. Dahil nga sinabi ko kay Aldrin na mali ito, na ulit-ulitin pa. Halos 2 araw akong hindi makatulog. Hindi ko ma-explain kung bakit. Kung guilt ba yun? Takot ba yun? O kaba ba yun? O curiosity? So pumunta nga ako uli sa kanila. At nasundan pa ang pangyayari sa amin. Nadala na naman ako. Pakiramdam ko ako na mismo ang may gusto ng isa pa. Sa totoo lang, DJ Rocky at DJ Jello, hindi ko maintindihan ang sarili ko noon. Merong something sa pakiramdam ko na gusto kong maranasan uli yun. At simula noon ay ulit-ulit na ang pangyayaring yun. At kahit ilang beses nang naulit yun, hindi ako nabubuntis. Hindi ko alam kung blessing ba yun o warning. Kasi habang tumatagal, mas lalo kong nakakaramdam ng guilt. Hindi naman ito yung plano ko sa sarili ko noon. Lalo na't alam kong hindi kami kasal. At alam kong labag ito sa paniniwala ko. Ang bigat nun. Hanggang sa nalaman ng pamilya ko ang tungkol sa relasyon naming dalawa ni Aldrin. Nagalit sila at sinabihan ng magulang ko si Aldrin na layuan ako. Gumuho ang mundo ko noon. Hindi ko alam kung anong uunahin ko. Ang pagsunod sa magulang ko o ang itinitibok ng puso ko. Hanggang sa may naging kaibigan ako. Itago na lang natin siya sa pangalang Thea. 15 years old, naging close ko siya. Siya lang ang kaisa-isang tao na nakakaalam ng relasyon namin ni Aldrin bukod sa nabisto kami ng magulang ko. Sa kanya ako nag-open up tungkol sa lahat. Mga away namin, pati na rin ang intimate life namin ni Aldrin.
Sinasama ko pa nga si Thea kapag nagde-date kami. Para may rason ako sa magulang ko kung bakit ako aalis ng bahay. At para hindi halatang si Aldrin ang pupuntahan ko. Pero habang lumilipas ang panahon, napapansin ko na sa tuwing nagbibigay ng advice sa akin si Thea, parang palaging negative. Ipinagsawalang bahala ko naman yun. Dahil ang tingin ko pa rin naman kay Thea ay kaibigan. Ayaw niya lang akong mapahamak. Hanggang sa pinatira ko si Thea sa amin para tumulong sa mga gawaing bahay at sa restaurant business namin. Sa totoo lang, dito na unti-unting nagbago si Aldrin sa akin. Palagi na kami nag-aaway. Lagi niyang sinasabi na busy siya dahil sa trabaho niya. Dito na ako kinutuban. Isang araw, DJ Rocky at DJ Jello, habang nasa bahay ng pinsan ko, nakita ko na may kachat. Itong si Thea. Dumaan ako sa may bintana, tumingin ako. Medyo malabo dahil may sliding window. Mahal. Sino kaya itong kausap ni Thea? Yan ang tanong sa isip ko. Then minsan pa, yung boyfriend kong si Aldrin, nakita ko na merong litratong ipinadala sa isa sa mga kachat niya. Selfie niya. Then nagpadala naman yung kausap niya sa chat ng litrato. At yung litratong ito ay pamilyar na pamilyar sa akin. Yung kwarto, pamilyar. Para bang nakita ko na yun. Hindi ko muna kinumpronta ang boyfriend ko kasi baka wala lang naman yun. Pero hindi talaga ako makampante. Kaya nagdesisyon ako na tanungin na siya. Sino yung kachat mo? At ang sagot lang ni Aldrin sa akin ay, anong pakialam mo? Huwag ka nga makialam sa buhay ko. Pakiramdam ko may mali talaga. Napaiyak ako doon. At dahil sa sobrang gulo ng isip ko, nag-open up ako kay Thea. Sabi ko kay Thea, alam mo, pakiramdam ko may babae si Aldrin. Tsaka alam mo ba, parang yung nakita ko na larawan na sinend sa kanya nung kachat niya, parang kwarto mo. Naisip ko, DJ Rocky at DJ Jello, baka si Thea nga ang kachat ni Aldrin kaya pabiro kong sinabi. Ikaw ba yun? Then biglang uminit ang ulo niya. Anong akala mo sa akin? Nagulat ako sa reaksyon ni Thea. Kasi biniro ko lang naman siya. Pero parang may guilt sa tono ng boses niya. Hindi ko alam kung ako lang ba ang nag-iisip ng sobra o may totoong tinatago itong si Thea. Then nag-usap kami ni Aldrin. Nagkaayos kami pero iba na talaga. Naramdaman kong nagbago na siya. Itinatago niya ang cellphone niya tuwing naroroon ako sa bahay nila. Hindi niya pinapahiram ang cellphone niya
Hanggat hindi niya nadidelete ang history doon na nakaregister sa cellphone niya. Harap-harapan, nagsisinungaling siya. Then isang araw, dahil walang magbabantay sa anak ng pinsan ko, kinuha niya si Thea para tumulong. Tuwing pumupunta ako sa bahay nila, napapansin ko na lumalayo si Aldrin at Thea sa isa't isa. As in, bigla na lang silang nagkakanya-kanya ng kilos. Iba ang kilos ni Thea. Ayaw na niyang magpahawak ng cellphone kahit ako pa mismo ang nagbibigay. Dito na ako kinutuban. Then one day nasa kusina ako. Nakita ko si Aldrin na tinatali ang apron sa may bandang likuran ni Thea. Ang lambing ng kilos niya. Para bang may sweetness? Then dumating ang January 8, birthday ng lolo ko. Tradisyon namin sa amin na mag-celebrate kahit na mayapa na siya. Doon kami nag-celebrate sa bahay namin. Pero may mga pagkain din na kailangan naming kunin sa bahay ng pinsan ko. At pagdating ko doon, hindi ko inaasahan ang aabutan ko sa pagitan ni na Aldrin na boyfriend ko at ni Thea na kaibigan ko. Sina Aldrin at Thea naghahalikan sa kusina. Na kahit nasusunog na ang nilulutong lumpiang Shanghai, tuloy pa rin silang dalawa. At bago pa mangyari yun, DJ Rocky at DJ Jello, may natuklasan na ako. May isang number akong nakuha. Ginamit ko ito to forget password sa isang blue app. Lumabas ang isang account. Nagkataon na nasa akin ang cellphone ni Aldrin nung time na yon. Nakuha ko ang code. At dito na ako pinagbagsakan ng langit at lupa nang makita ko ang mga laman ng account na yon. Mga chat nila. Nude pics nung babae. Matagal na pala silang dalawang nagkakausap. 7 buwan na. Habang kami pa ni Aldrin. Habang may nangyayari sa amin ni Aldrin. Yung pagkatapos namin, sila rin pala. OMG. Pakiramdam ko, isa akong basura. At eto na ang pinakamasakit. Sa gabi ng selebrasyon ng lolo ko, nakita ng dalawang mga mata ko na naghahalikan sila. Hindi ko na napigilan at ang sinabi ko na lang ay, "Mga walang hiya kayo." I was so broken. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Parang nagre-replay lang sa utak ko yung nakita kong paghahalikan nilang dalawa. Yung boyfriend ko at kaibigan ko, tinraidor ako. Si Thea,
na pinag-alayan ko ng tunay na pagkakaibigan? Yung taong tinulungan ko sa lahat ng bagay? Yung taong tinrato ko na parang kadugo ko na, parang kapatid ko na? Natraidorin lang ako ng ganun-ganun. She didn't value it. She threw it all away. Tapos itong si Aldrin, lumuhod-luhod pa para maging kami. Ang tagal pang nanligaw sa akin. Ipinaglaban niya ang relasyon namin kahit alam niya namang bawal. Paniwalang paniwala ako, nagtiwala ako, I gave my all, I gave my love, my time, my loyalty. Pero alam niyo yun, minsan talaga kahit gaano kabuti ang puso mo, kahit gaano kapuro ang intensyon mo, may mga tao talagang hindi marunong magpahalaga. At yun ang pinakamasakit. DJ Rocky at DJ Jello, my heart is pure. Ang hangad ko lang talaga ay pagmamahal na totoo. Wala naman akong ginawang masama kundi magmahal lang ng sobra at magtiwala sa mga maling tao. May kaya yung pamilya namin pero never ko silang minaliit. Kahit pa itong si Aldrin, hindi naman pareho. Hindi ka parehas ng estado ng buhay namin. Hindi ko yun kailanman naisip. Hindi yun kailanman naging issue sa amin. Kahit siya yung utos-utosan lang ng kuya ko. Kahit pa na nabubuhay siya na hindi kasing komportable ng buhay namin, I never made him feel less than that. Wala akong pride, hindi ako nagmalaki sa kanya. Minahal ko siya ng patas, tinanggap ko siya kung sino siya. Hindi naging mahalaga sa akin kung anong trabaho niya, kung anong estado niya sa buhay. Dahil ang importante sa akin ay ang pagmamahal namin sa isa't isa. Pero parang ako lang pala talaga yung may ganong paniniwala. Kasi kung totoo siya sa akin, hindi naman niya ako lulukuhin ng ganon. Then nalaman ko, dun sa chat nila, nabuntis pala ang kaibigan kong si Thea. Mahigit 4 na buwan na pala ang tiyan niya. Hindi ko alam kung ano yung mas masakit eh. Yung niloko ako ng boyfriend kong si Aldrin? O niloko ako nung taong tinuring kong kapatid, si Thea? Mula noon, hindi na siya bumalik sa amin. Wala ni isang mensahe, wala ni isang paliwanag. Tahimik siyang nawala. Ang balita ko, ang gusto ng tatay ni Thea, maikasal sila. Kundi ipakukulong nila si Aldrin. Then sinabihan ako ng parents ni Aldrin na nandyan na yan eh. Nagkamali na si Aldrin. Wala na siyang magagawa doon. Humingi ng tawad sa akin si Aldrin. He was really trying to get me back. Pero parang hindi ko na kaya. Hindi ko na kaya magbigay pa ng isa pang pagkakataon. Totoo pala yung falling out of love. Yung tipong wala ka nang mararamdaman. So,
Sinabi ko sa kanya na ititigil ko na ang lahat ng meron sa aming dalawa. Yes, DJ Rocky at DJ Jello. Nagpaalam ako kay Aldrin ng maayos at itinigil ko na ang lahat ng communication sa amin. Formal kaming naghiwalay. And now, I am a very independent woman and a very happy one. Kaya sa mga kababaihan na nakikinig ngayon, let me remind you to never ever settle for less. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Nela. At ito ang aking secret file.